Mayor, Marinaga po. Henry, good morning. Yes, long time no. Ay, sa bagay, nadangog ta ka pa sa napalangkan sa forum ta. Oh, kumusta, Mayor? Kumusta po kamungunan? Yes, okay, so far, Henry. Okay. Mayor, napapanood po ako ta primero. Mga Henry. kumusta? Yeah. Siguro, sige, Henry, Yeah, sige opo. lang. Primero po, mga musta muna ako kang sitwasyon ta sa Legazpi tagari for the past several weeks po. Zero case kita, Mayor, sa COVID. Ano? Yes, magayon noon, although may nag-positive kitang saro, pero fourth time na sila sa, ikaw kita kasaro pala na nag-positive, pero sa nalaog niya sa BRT page. Saka matubod kay Henry, pangapat niya na lang pag-positive ito. Ay, grabe. Ikapat nga ng beses. Pero admitted siya. Kaya Ay, grabe. Hindi pala maulit-ulit yan, ano? Nabigat naman sa COVID. Pangapat. Pangapat? Oh. Siguro may may comorbidity. Oo. Pag na-detect garo, naging positive. Para mo may mga kuan baga. So, garo na-detect na aranido man sa COVID. Opo. Siyempre, mga-positive ka talaga. Pero magaling sa may sipon ka. Human ang gano'n. Okay, Henry. Oo. Siguro pag may sipon ka, pa nagpa-test ka. Pero Hello, Mayor. Henry, okay na ba? Yeah, okay na. Naputol po kita. Yeah, good Okay na. morning again. Yeah, opo. Mayor, sabi mo ka sa bago, may kinaraman duman sa mga pagsinurusipon, nagkakaigwa kindagdag na kuan, di ba? Epekto sa Pero virus. masalatabi actually, Henry, saro na yaon sa BR admitted pang fourth time Okay. na Yeah. as per report ipopost ko pala nito ito man lang tapos sarong naka-assign sa Camarines Sur pero taga Legazpi Yeah. pero naka-assign sa Camsur Oo. duwa yan na recorded na lang pero bako ini sabay may mga luktos ini yung man lang ini Henry ang report Opo. pa lang i-report ta I see. saro na nagatrabaho sa Camsur na nag-positive then saro na admitted sa BRTTH. Yes. Ang good news nga ni Yorta, sabi ni Secretary Doke, ang Bicol daw ngunyan is nasa low risk na kita eh. Buda, so Legazpi, dahil dumang kasabay sa pigmumonitor ngunyan kang kuan, kan Department of Health sa mga nagalang kawang kaso kang COVID. Yes. Oo. Okay. Actually, kita, Henry, pagiling ko, may lang kita maaluhan from the outside. Lalo nining variant na yaon sa ito. Actually, bago makalawban ng rigdi, malawban siyempre sa Manila at kung yaon duman sa International Iyo po. Airport. Oo. I see. Opo. Mayor, kaya gusto ko bang hipot muna sa imo ini. Takaso 26, nag-deadline baga po so pag-submit kang LGU kan mga list of tricycle operators na makaka-receive 6,500 pesos. And saro duman sa nabasa may sa news sa DILG na ang ma-certify po dapat kayo ito. So saro duman ang local chief executives. Kumusta pang status na sa Legazpi ni Mayor? May tingin ko kung requirement kang DIG na nakasubmit kita kaan. Ayun. Oh, very good. Oo. But 6,500 baga ito na kuan assistant hali sa gobyerno ta. Actually, ako yung mga project ko ng national government, no? Oo. Yaon din sa tupad, basta ako kita. And magayon na tabang ini sa effect ng pandemya. Oo. Speaking of that transport o tricycle financial support, yun, dahil paki-notice siya kung paano yun i-release o saan maagi po ini? Dahil pang-notice po sa bilang mga alkalde? Wala pa. Baka siyempre, simultaneous ini sa mga LGUs. Iyon. Okay. Now, Pag siguro, pag-process na, pag-validate yan kang DILG, then marirelease po yan. Iniata sa pagtaas bagang gasolina. yes. Iyo. Fuel assistance po ini. Fuel assistance from the government. Na-delay lang na maray. Delay. Opo. Mayor, ano pa talaga gusto kong hapot sa imong yan? Tabig pratrix ako kay ni kasuapon pa. May nagluwas ko niya na, ay doon na to ko sa inhali ini, ika po ang pigtuturo na saro na sa rason, kan paglangkaw kang presyo kang kuryente sa albay, nag-request ka na po sa National Electrification Administration na exempt ang APEC sa bidding para sa kuryente tabi. Ano pang reaction mo kay ini? Actually, ano ko nagtarason sa kuryente? Oo. I think mga kasabi ito, last year ba ito? So, nag-times 3 kita. Yes, last year po. Karon duman mo ito, so nagtaso kuryente ta dahil nga sa spot market rate. Yeah, correct. Oo. So, ini po kung sa spot market ka to, tuminaason sa kuryente. Ang batas pa, di kita pwede magkuha sa saro sa ng producer, arong kang spec. Ining spec baga owned by San Miguel. Di kita pwede.
bawal yan. Dapat dumagta sa spot. Ma-expose dapat kita duman. Now, actually, bako lang ako, pati si Kong Joey, nagsurat man ka ni. Kaming doon, pigsurugan mo ini dahil magugulpi kita, Henry. Actually, yung exemption, Henry, ini, kunta sa choice ta sa na ini, alam mo ba bagaya, example ko sa imo, sa spot market ko yan, i-check mo yan. Ang spot market ko yan, ang rate ko yan is 9 pesos and 9 pesos and 97.51 cents per kilowatt hour. Kung once SMEC, ang rate lang ko yan is 8 pesos and 33 centavos per kilowatt hour. 10 piso ini, Henry, nakula ini ha. Kung ma-expose kita gani, baka mo yan, grabe ang kuryente ta. Yeah. At least kung yan, ang 40 megawatts, di kita nagkakuha sa baba. Alam mo, Henry, nakula kong nadadago niya ng mga text blast, no? Ini ko niya na, pero may demolition eh. May pagiling ko ini eh. Statement lang ang nakalagi, wala man ki karason-rason eh. Sabi, pigpo sa surat, kung iluon mo ang surat ta, very clear, di ba? Very clear. Na tinamaan kita at the time. Kaya ni buminaba kita, buminaba na sa kuryente ta, balik na kita sa normal. Naramdaman ko man ang iniyor ka ito. At Henry, na medyo nagpasuway ata nga ni si Congressman Buda so Apo. Naramdaman ko ini mananggad. So biglang luminang kawon sa singil baga, di ba? Nagsurat ka mo na kung pwede ka muna. Kaya ako nagaduda ako ka ni Henry sa ipaka na inikang sa ibong eh. No? Okay. Duda lang ha. Kasi nga, wala naman statement ini. Statement eh. Actually, ulitin ko ha, kung sa spot market kita ko yan, maski sa nagdang i-check din da, 9.97 cents, 9 pesos and 97 cents per kilowatt hour. Ang spot, ang WESM, Henry, para man kan mga tao, WES, ito ini sa mga producers, power producers. Yung ini sa mga yan, may bidding yan. Yan ang sabi niya. Maski yan may bidding, alang kawon yan. Kaya nga ni, di ba, grabe ang demand. Pag grabe ang demand, alang kawon dyan. Now, ining San Miguel, ining SMEC, yung bagay ni ang kuwaninda is ining APEC. Yeah, totoo. Totoo po. Kasi nga ni sister company, bawal, no? Bawal. Siguro, Henry, interview mo kani ang DOE. Dahil man siguro ma-approve ang DOE kung ano na magparanaot ang malalaog sa delikado or mapapamahal ang albay. Dahil man siguro ma-approve ang DOE. Common sense yan, Henry. Common sense. Gary, ko na sa sala, very good for 6 months na itong request, di ba? Kasabay sa request kong Joey. Actually nga ni Henry, may time ko ni Henry. Alam mo kaya, hello, Henry? Yes, go ahead po. Go ahead. Alam mo, Henry, may time frame lang ini, Henry. Bawal talaga ini. Kasi nakulaw nining benepisyo sa Aleco, sa APEC. Ako man actually APEC lang because they are the concession agreement. Actually, Aleco, kita, nag-benefit ka ni. I see. Okay. So with that, your Ini Henry, kung naramdaman mo, kung nabalikan mo, so nagkason ba kita? Nagkariribok? Iyo, so tulong, Agosto ito yun eh. Agosto ito, kung di ako nasasala. Naramdaman mo, aram mo Henry, dapat paspas ka din. Kung na yung mga naang kita. Ako sa nga subayad ko, nag-times 3. Iyo. Ito surason, kung nabigla kitang nagbaba because of the letter po ni Kong Joey. Correct. Di ba kaming dua? I see. Kailangan pinaka-paborito mo yun, Henry, ako eh. So, kung di ako nasala yung tama. Henry ko yan, ano? Yeah. Na-recall ko mananggad. Gari hanggang December lang ito. Gari hanggang December lang itong request nindo na ito. 6 months ito eh. Yes, tayo baga, ini very clear niya. Kasuwapon kinuwang ko mismo ini. Tapos check ko kung talaga totoo. Pero mas mababa ang SMEC 8.33 kilowatt cents. 8 pesos lang and 33 cents per kilowatt hour. Nag-benefit kita digdi. Masi-sense na digdi, Henry, nakula ini Yes. Baga kung sa spot market kita, nag-i-review na naman kita ko yan. Oo. Pero yun, halimbawa nga ang matiwalaan kang maging gobernador Canalbay, ano po ang gigibuhon mo sa APEC talaga, sa kuryentita po sa probinsya Canalbay? Actually, Henry, kung ako maging gobernador, dapat ang pangunta na ini. Dapat ang pangunta na ini yung problema ini nga. Ang APEC baga is ay
PSP, Private Sector Participation. Binurutuhan tayo ni Henry, di ba? Binurutuhan mo, nagkaibon pag-isarong referendum, no? Di ba? Ang private, ang kalabang ka rin sa co-op to co-op, di ba? Anong gana ini, PSP, then nagpabiding kita, di ba? Nagpabiding kita, anong gana ining APEC? Iya po. Oo. Now, kung ako maging gobernador, Henry, sa mga tutukarong ko ni, i-review ko ang concession agreement. Kasi it seems that the concession agreement baga, actually, makita lang talaga ang APEC digdi pag napababa ninda ang system laws. Plain and simple, Henry. Kasi ang system laws sa baga naga 28%. Yeah, sobrang masyado sa tolerable. Ang mga pagibayadan ta sang gatos, ang 28% ka ng 28 pesos, system loss yan. Although kung ang system loss 28, ang 7 pesos, bigay charge yan sa consumer. Maximum lang yan. Ang rest kan, charge na yan sa cooperative. Charge yan sa APEC na. Yeah. In other words, kung halangkawon talagang system loss na sobra duman sa gari 12% or 30% na tolerable lang para sa system losses, malulugi talaga ang kuan, ang sarong cooperative o distributor ng kuryente. Oo, sigang taas. Kailan mo yan baga, Henry, Kato, baka sabihin na naman ninda. Kaya, sa Ramiro Sal ngaya, sa mga politiko ta, nagkarampanya, di ba? Alam mo, Henry, ako, Henry, nag-uugas si Kamot. Opo. Ang tinigibot ako, naroon dumanin daw tabi, Henry. Kakabalik ko lang na mayor ka to. Time pa ni Pinoy. Kung nag-blackout sa Albay, naroon duman mo, Henry? Iyo, may series sa obgwang ka ito eh. Threat na puputulan kita bulan-bulan. Pinutulan talaga. Kung pinutulan sa Albay, kung naroon duman mo. Pinutulan talaga sa Albay. Di ba? Yeah. Ako tabi ang nakipag-negotiate kay Presidente Pinoy mismo. Dahil kumalingawan ito. Through kay Secretary Petilla. Nag-email ako sa iya, inapulan ako ninda. Sabi ko, di pwedeng putulan. Lalo na ang legacy because of the hospitals. Ang satuyang mga services. Kaya nakipag-negotiate ako na dapat kung kayo po magbayad ng CP, mabayad kita. Diba? Henry, sabi ko baka to. Now, at the time, sabi ni Secretary Petilla, lubog na ang Aleco. Diba? Ang utang is about 2 billion. Iya po. Actually, ang issue ka to is whether management or increasement of capital. Kami kabos nagurulay. Sa mga kabos na mga leaders. Siguro Congressman Gonzales. Kabos kami. Na ano ang maray para sa Aleco. Kasi kung management sa na Henry, makasupog man dahil na makimaray sa Albay. Yeah. Di ba? Yes. Actually, ang problema katagat, we have to stop the bleeding. Henry, kasi madali i-poison ang isip ng tao. At that time kasi ang problema everyday, sige ang taas kang interest ta. Iyo po. Maraman ta na sila, Henry, pila ng utang ta. Kaya nag-decide kita na kaipuan ta mag-infuse kay capital. So kaipuan ta kay private sector participation. Yeah. Yun ito pinapuntang concession agreement. Now, that concession agreement, nakaligtas kita duman, Henry. Otherwise, I don't know kung ano nangyari sa tuya. So, Aleco, dahil na nga nakakapasweldo. Yeah. Diba? Bulan-bulan dahil na nga nakapasweldo. Kasi, kumbaga, in short, makulang bankrupt. Makulang bankrupt, grabe sa utang ka. Now, ang karahin ka to na nag-log ining APEC lang, nairesalbar kita. Kasi, Henry, pag di kita duman naglaog, babayadan tayo ito, every now and then, mag-blackout kita. Iyo. But remember, under the law, kunyan, wala naman kinapukor. Wala naman ki-NGCP. Di ba, Henry? Pinaparakal na yan, ka-national. Yeah. Dahil na pwede mag-apod ang presidente sa napukor. Sa presidente, huwag putulan ng Albay. Na-privatize na gabos yun, di ba? Na-privatize gabos eh. Halos. Privatized na baga. Ang NGCP is now owned by the C family. Diba? Ang mga producers na ngunyan, bako naman napukor. No? Sisa mga producers ka, SM, MVP, diba? Yun na yan. Yeah. Even Lopez's. Yun ang mga producers na ngunyan. Now, inipaglaog kang APEC, ang uloy ninda, papababaon ninda ang system laws. But because, right, pero ngunyan, it seems that ako pa ini kuan ano
after almost, siguro, Henry, 6 years o 5 years, mukhang day pa nagiging realistic ini na mapababa. Kaya ang problema tango niyan, sa utang, sigang balon kang utang. Kami interest ito. Yeah. Only Pero that. sa operation, ang reklamo kang tao kasi, iba sa operation, iba sa utang. Henry. Ang operation, ang reklamo kang matawo, so nang sigang puro palsok. Iyo baga po. That is technical. Yes. Doon bagay yan, Henry. Technical or yung aning supya punta na man-made. Pag sinabi mong technical, sa mga filterage yan. Pwedeng so jumper. Pwedeng so mga transformer, dilapidated or overexposed. Meaning, 50 kilowatt per hour ang nagagamit. Sobra-sobra. Grabe ang system loss kan. No? Yeah. So, yan ang pinasabitan na yan ang mga causes kang piapuntang system loss. Yun, so, kaya sa operation, ang question kang tao mo niyan. Nasa tasiga, maluya ang operation. Yan, buda ang servisyo nga ya. Medyo maluya. Buda puro pasok ang kuryente. Yan ang review ta. Yan so technical. So, about the operation. Panggawa, Henry, na pinareport ko as RDC chair, kung kamusta na sa utang. Ito ang dakula mo niyan. Dahil man nababayadan, actually, dahil magkipigigibo kita dyan. So, utang, dahil utang yan, ang utang baga may interest. Maski national yan, may interest yan. Ang report sa Kuya Henry, mahulog kita sa bangko, 5.2 billion na. Grabe. Hindi yan sa tuyang dapat. Ang dapat ang sa tuyang magiging gobernador should now see to it, dapat i-discuss na ini. Whoever is it, mula ko o si dati kang gobernador. Diba? Whoever is it, para sa kuya, any election kasi, Henry, this is about the voice of the people. Kasi nahiling ko, medyo kidit ang election tang ini, Henry. Oo. Medyo kidit. Nareparo ko lang kasi gabos na text blast niya, di ba, Henry? Yeah. Nahiling ko si Henry, ang bawat laog ko sa mga munisipyo. Noon man na ako, sa pag-iling ko lang, di ba? Sa mga survey kasi nahiling ko, the people, I think, is once clamoring for something, for a change. Yan na rin paro ko. I think the date, ano bagayan ni Kansaro? So, Far Eastern, no? Kita nag-monitor lang kita sa, di ba? Nahiling ko lang ini, Henry. Na, isipin mo sulat, 500 plus na respondent, di ba? Na-introll naman, Henry, kasi bukod ito karaw-karaw na Far Eastern research, di ba? Di ba? Kaya, nahiling ko din, I'm now subject of the demolition, di ba? 518 votes ako, 23 votes lang. Ang sa ibo, di ba? Opo. Only about 5%. Kaya nahiling ko, I am a subject now of a demolition, di ba? Ining text blast nga rin, this is illegal under the law. Paradakop ka ini. Actually, masulat kita, ining text blast mo niyan, it's a 4 number. Bawal nga ni ini, no? Pero, let us give them, siyempre, sana naman, kasi nahiling ko, si San Magibo ka first time ni Henry. Poison ang isip kan mga tao. Pero kung nga ni baga, may isip pa, Henry, baga nga ni, so peace cartel. Kanagduman ako sa first district, naribok ang mga taga-first district. Duman nga ni kami nagabakal kisara sa Legazpi. Diba? So, milyar, Henry, 300%. Ito, billions. Ang collection ta sana, di nga ni, kulang-kulang 200 million. Kung billion na kita, Henry, dapat siguro kita, kuha na kita, independent na kita, highly organized na kita, Henry. Di ba? Ang Legazpi ngayon was now relegated to second class kasi nga ni, di ko magtigit sunod sa pag-increase kang milyar. In my term, Henry, 2 beses pa lang kita increase. 2004, mandatory ito. Binito ko baga ko 2001, di ba? 2004, nag-increase kita, mandatory yan. May requirement yan, di ba? Binagyo kitang 2006. Dapat ma-review na naman kitang 2008. Kinancel ko yan. Di ba, Henry? 2012, 4 years na rin, kinancel ko na naman yan. Kasi di ka kaya. Grabe si epekto kang reading. Di ba, Henry? So, 2015, may warning na sa tuya na bako compliant ng Legazpi. Binaba na kita sa second class, di ba? 2015, rinibyo ta. Nahiling ko, problemado na naman pa sa mga tao. Alam mo, in-implement ko ni Henry before riming o before pandemic, 2018. Pero mo, Henry, ang milyar,
last time is 204, ang sinundan ta 2018. Di ba? Hindi ko alam kung ano yung mga demolition job niya, di ba? Kaya nga ni, anyway, mas marami na yung nabuksan ta. Pero balik ka talaga na Henry Duwan sa APEC. Okay. Sige, nabuksan ko sa Henry yan. Okay. So yun, kung nag-ikot ka po sa Albay, kano sentimiento kan publiko talaga may kinaraman sa kuryente? Well, pag binuksan ko yan, talagang welcome na welcome yan. Lalo na sa mga bapa. Oo. So naman hindi maging independent. So, direct connect na. I see. Although may mga magayon man, ang alam mo, Henry, ang bapa, pagiling ko, bako na yan mo yan appropriate in present time. Why? Bako na pare-pareho ang status kan tao. May saro, so may mga aircon, so iba may mga rep, so iba dahi. Diba, Henry? Ang bapa, Henry, pwede lang yan sa mga salit na control lang, mga 40, 60, pero pa nag-100 plus na, Henry, mapagal na yan mo yan. Not unless discipline talaga yan. Nakula kong nailingon yan, inuwas, nakula kong indigaw, dagdulok sa kuya, puro may mga utang. No? May mga utang. Even in Pidoran, pag-ibig ko, our next governor should now intervene because for me, ang power, Henry, is very crucial. Inan maparuro sa tuya. Kung ako maging gobernador, Henry, I would like to assure Albayanos. May ako nag-uugas si Kamot. Diba? At the time, ang K2 is infusement of capital. Kung naroon ko kay Red Henry, pasalamat sa mga empleyado kang Aleco. Diba? At least, nagabos, nakakubra sila. Diba? Nag-separate kasi sa mga employees. Diba? So kung ano nakalag naman CNA, diba? So kung so bargaining agreement, nakubra nila ito. Diba? Kaya kita mo yung digdi, we just have now to follow up. Ang kipon takadigay sa concession agreement, kipon makialam ang gobernador. Ano ba yan? Pigigibo mo baga apekang sa imong pangako sa mulya. Diba? Bako lang siguro, ang gobernador should be spared now. Diba? I see. Kaya kung ako, para sa kuya, kung ako maging gobernador, I will sit down with them. Iliwan ko kung ano yan, ano ba talaga, may pag-asa sa kadigdi. Otherwise, Henry, we have to devise other, diba? Yeah. Hindi man ako nagsabi na yan, sabi nga ni sa kuya Henry, Mayor, palayason nga yung APEC. Sabi ko, sige, palayason ta. Sisa ni sa salida, Henry. Kung baka nasa five. Sisa ma-supply sa tuya. Baka lugod. Kulong kipa yung pigampang ta. At this time kasi, hindi kita makapili. Hindi kita makapili ko niyan. Hindi na po ko niyang kinapukor. Okay. Pag pinalayas mo ang APEC, pati cover nga board, do you think may pangbakal na kuryente yan? Madaling kasi, Henry, poison ang isip ng mga tao. Pero Henry, we have to be very careful here. Henry, baka mangyari kita, Henry, sa ibang mga lugar. Ang ilaw, banggisa na. Distribute ang ilaw. Henry, sana naman, I would like to assure the public that we are on top of the situation. Ang kepo lang talaga digil. Number one, yung kung utang ta, dapat pag-ulayan ta yan. Di dapat, baka mangyari ka after maging matakita, hindi, kung pera na yan. Yan ang gusto ko lang na matakal ta. Okay. Mayor, saro na lang po tarang kung maikot ka pagayon ngunyan. Ang saro baga sa mga, I don't know kung may nagrani sa imong mga negosyante, may kinaraman digdi sa naguluwas na mga istorya na halangkaw daw po ang buwis sa Legazpi. Ano pang reaction mo kay ni? Kasi doon ang buwis. Business, ari na buwis. Kung sa milyar, in-explain ko na, Henry. Kasi bago, yes. In-explican mo na kasi bago. Kung sa milyar, yan sa real property. Sabi ko na, Henry, the last time na nag-increase kita, required by law, 2004. Ay, mo sabihin nyo, yan ang pag-increase na iyan, may dikta ang batas. Tama? Yes. Yan ang pinupuntang SMB, Scheduled Market Values. I see. Kaya po nagpag-review yan. 3 years. Ipag-review mo yan. Kaya po kasi, Henry, ang daga maganda na taas. Kasi para yung kang BIR, Henry, hindi ka pwede din, dapat magsunod yan. Ang alin kasi po, hindi nagsunod. For so many years. 2004, nag-review kita after 11 years, biro mo, Henry. Kaya sa penalty sa tuya, binaba na kita sa second class. I see. Henry, tao man ako, Henry. Siguro naman, ang mga tao, siguro makakuha niyan. Alam mo, this is an election. Natatalitigluwas yan before. Diba? Kaulay ko mga negosyante. Look, Henry, kan 2015, nag-review ta. Nahiling ko, na-DP sila pa. Sinuspend ko pa 2 years. In-implement na 2018. Sa roong sample ko dyan, Henry. Durano ng barakadan, Henry, dyan sa may alternate road.
Oo, mahal na Papunta luto kay dyan Henry. eh. Hindi kita mag-mention kay Kwan ha. May nagabaka na dyan na 30,000 hanggang 40,000. Grabe, mahal na pala dyan. Yan sa area niyan din eh. Pero sa ang value ta sa Kwanta? May nga ni kita Henry dyan kay 9,000. Di ba Henry? Madali kasi bulahon o kaya aram mo eleksyon mo niyan. Yeah. Madali mo pero that's only ay mga dahil magkibasihan, no? Dahil magkibasihan. Masunod na magta Henry sa business. Henry. Ang business Henry provided by law yan, di ba? The last time na nag-gibo kita kan revenue code 2007 pa, Henry. Aloy na pala. Aloy na. Hindi ka na nag-review kasi nga ang income Henry, nagdepende yan kung tirang i-declare mo income. Hindi pwede magtuhom ang city. Kaya po, tirang in-income mo, di ba? Pero alam mo Henry, pwede ka na magtarang mo ano. Pero, pinatawan ka, may iba akong instruction kay, although bako ko sa, alam mo Henry, ang city treasurer, bako yan direct sa mayor, di ba? Diba? Under Department of Finance yan. Finance, correct. Diba? Oh. Kasi income generating yan. May batas yan. Kasi yan sa pagpili mo kang treasurer, bako yan direct sa mayor. Kasi may purpose yan, Henry, under the local government code. You have to raise fund. Kaya baga mo yan, puro kita era-dependent. Yeah. Ang legacy po is still era-dependent. Kaya, aram mo yan din yung mga issue ini. Yaw na, patapos na. Kumbaga, on the finishing kick na eh. Mga kuwan yun, mga dirty tactics yun eh. Pero ako, Henry, masabi ko lang, yaw kita mo yan sa imo, nagdadawag Henry. Pag sa kuya, this election will now really dictate, di ba? Yeah. It is a part of democracy to baga. Democracy ni Henry. The people will judge us, di ba? Ako, I never go into that, like, okay na mga dirty tactics na yan. Let the people decide. Lalo na po, digit sa Legazpi, di ba? I'm happy that after my term, si Mayora ang nagalaban. So let the people, kung mga referendum ang performance ko, kung dinibo ko, kung talaga nga mga taga-Legazpi, gusto sabi nga so dati sana, yes, maluwas. Pero kung they can change, they can magtagmagiti po. But for me, bako man ako perpikado, Henry. Opo. Pero I've done my best. Dinagta sa mapa ang Legazpi, di ba? Si siya man na nakadara dito 85 National Convention, di ba? Even our environmental program, di ba? Si siya man nakadara Engineer Danville, the very first. Tapos Henry, ang sa tuyang hospital, di ba? Although level 1 pa, pero i-convert tayo to level 2. And sa ngunyan, we are always rated as one of the most competitive cities. Despite na mayon eruption, ining sa tuyang bagyo. Pero Legazpi, although debatable yan, mataram sila. Problema nga sa tubig, Henry. Nagtuturo ba sa Kuya Henry ang tubig? Yes po. Pwede ba every day just 2 minutes? Yeah, go ahead po, Mayor. No problem. Go ahead, Tabe. Alam mo yung tubig, Henry, ikaw. Alin ka na, Henry, di ba? Yan ako sa GCGB News. Before ako maging mayor, ang primero nga na Henry, bako sa nagugas ako kamuta, never ako magugas. Pag nagputok Henry, ang bomba kang Piledro, ako ang nagdadalagan, bako man ako ang engineer. So, response ko yung mga taga-Legazpi, Henry. Di ba? Yeah. Henry, ngayon Henry, ang LCWD is not under the office of the mayor. Ako yan. Under the law yan. Maski sa Manila. Dahil man nakikilabot ang mayor sa mga Maynila or Manila Water. Di ba? May sa diri yan na mandate under LCWD. Pero maski nga ni Henry, public welfare, ang mayor dapat makilabot. Kaya, hello, Henry? Yes, Mayor. Go ahead po. On the air ka, Tabe. Go ang ahead. LCW, Henry, bago ko mag-mayor, naglaog. Ikontrata sa PhilHydro. Bulk water supply. Mag-deliver kitubig sa buong Legazpi. Kada taon madagdag sila kay 10%. Dapat ang nasa kontrata pa lang yan. Ma-deliver kay sa ngayon dapat ang delivery kan LCW ang PhilHydro dapat 32,000 cubic meters per day. Okay, Henry. Yeah. Sa ngayon 16,000 lang. Sobrang kabang halos dinganing kabang ang Henry. na ipoproducer na tubig. Muli nga Henry ha. Ang po rin Henry, siya nagpalaog kang PhilHydro. Henry. Kami na nagpalpak tigturo kay Mayor. Iyan na nagkapusar sa Kuya Henry. Abo ko lang mag-mention ng Henry Tamid, bid mo kung siya ang chairman ka to. Mga kapamilya nila. Abo ko lang Henry magtaram dahil baka may mga takihon dyan sa puso. Iyo Henry, kasi ako ko magbalik. Pero Henry, kung didigdiper ka, siya ang chairman ka to. Baka yun naman nagkapusar sa Kuya, kapamilya nila yan. Natadayin dahi apo. Natata si Mayor pinaturo nila.
Di ba? Nag-decide siya na makipag-bulk water. Ilingon na kung siya mga membro kang board ka to. Ilingon mo, Henry, basa. Yeah. Tagaling mo po mga alis ko. Apo to, ilingon mo mga pangaran. Henry, kung pwede, kung talagang, Henry, transparent kita ka, boss. Request ko man kayo mo, basahon mo kung sisi ang mga board members kang LCWD kang 2001. Lumanta na mailing kung sisi nagataram kito to. O pigil-pikit sa ng pangaran ni Mary. Yes. Sa ngunyan, ang problema talaga ang source. Pero mo, Henry, sa kadakulang kanso, sa Yawa River Pagta nagkukuha. Diba, Henry? Until now. Sa kadakulang, dahil may problema ang tubig. Dahil di kita kilame sa dam, dahil magtang dam digdi. Kung gamiton naman tubig kang dagat, masuroy ang kitagubos, mahalo na ang desalination. Diba? Now, ang pinakakusos na yan is Buena Vista. Sa tubig na naman sa that's about 28 kilometers from the city. Harayo, masyado. Na narundugan ko, Henry, hindi mga congressman kang ako Bicol. Buhay pa si Congressman Batucabe. Nagduman kami sa LCW, Trout, Luwa. Diba? Para tabangan mi ang PhilHealth, ang water district. Diba? Narunduman ko pa, ang administrator na to si Lapos. Yeah, Leslie. Diba? Yeah. Kung gusto mo, Henry, interviewon mo ang congressman kang ako Bicol. After my pasimbago naman siya. Hindi ko lang sinabi kang LCWD. Kung gustong tumulong ang mga party list, sila ang may pera. Dahil di ba may mga funding sila, yung mga countrywide, tumulong sila. Kasi walang kakayahan ng LGU. Tagay ka man kaya, Henry, we have to admit. Ngayon magkatalag magmaray. Pero Henry, apot ko sa enda. Balik ko man ang question. Ayaw, iapot mo sa enda. Pirang kwarta ang pinagdara nila sa Legazpi taon-taon, Henry. 2 to 3 billion a day, a year. Ang project ka ninda sa Tuya, to DPWH. Diba, Henry? Yeah. For the last, pirang taon na silang party list. More than siguro, 9 years, sobra na. Kung sa 2 billion, 10% sana, o even 5% sana, binaba na ninda sa tubig kang Benavista. Sikuta mo yan, magayro lang tubig ka. Yeah. Diba? Panagparaturo ka kasi, Henry, kang kamot mo, Henry, election year. Sabi ko, magtarabangan kami. Pero ngayon, Henry, bago ko magtapos, una yung tanay ni Henry, nag-initiate na kita ko yan. 100 million, mapuo na kita. Ibababa ang tubig sa Benavista. Kita na. Dahil makimatabang sa kayo kita na. Pero yung 100 million po sa budget? 100 million sa kulang yan. Pero nagpuo na kita. We will spend about 500 million. Dahil ako makuha private dahil baka magkuraw na naman ng mga Tagaligaspe. Mahalon, Mayor. Alam mo naman sa pag-private. So kita na ngayon ma-supply. Kita na ma-bulk water sa water district. Kita ngayon na ma-submit. Kita ngayon na ma-supply. Diba? Ngayon, Henry, mababa ako dahil utang ang Legazpi, Henry. Diba? In my 21 years, dahil akong utang. I diba? see. Okay. Pero ang utang kang albay, iliwan mo sa, di ba nasa newspaper kang sa Rumaldaw? 4 billion, diba? Pero ako, Henry, mababa ako, Henry, 21 years, dahil utang ang Legazpi. Iyan, reserved ka yan. Kung kayo puwata sa water district, o ining pagbaba kang kuhan, mautang kita. Opo. No? So, saan po hali ining source na 100 million, initial 100 million? Local fund ka na yun. Local fund. I see. Sa savings tag, nilang ko na digdi. Pero kulang ini, makapuol lang kita. Pag nababatay ni Henry, pagiling ko, mamaray na kita. I see. Opo. Diba? Okay. Ngayon lang, Henry, di ko nakakuha nini. Baka magtaram na mata, ngayon sa na mayor. Kaya magkatang kwarta. Diba? Ngayon kita nagka-savings. Diba? Sa tuyang, remember ang local government, magkaya yan. Limited man ang income ta. Yeah. Diba? Opo. Okay. Mayor. Kaya sabi kang, kuna ron duman ko, Henry, sa luwa, kayo, mga congressman ang tumulong. Kung gusto nyo, maglagay kayo ng pundo. Para mo, Henry, saro sila nga nasan ko, natatagbiga para lang dyan, puro sila infrastructure. At puro sila project, puro pinampo. Pwede ba maglag sa tubig? Ngayon, tama election, malag sila sa mga sa barangay. Diba? Mga bahay ng mga pump. Yun, nag-ipo maganda ka, Henry. Kita nag-ibo sa Benavista. Interview mo ang San Francisco, 12 million, Pangkiruhan, di ba? Umapon, sa Malangka, magta nagbabaya. Kaso lang, this is an election hero. Kaya ako, Henry, para sa kuya, kaya nga sabi ko, mas magayon siguro. Ibo kita, Henry, kayo forum, magarampangan, di ba? Diba? Gusto ko sa rampangan.
kung nasa likod ka kay Henry, di kita makasimbag. Yeah. Pero ako lang nabagay Henry ni na-interview ako. Apa. Lalo na ining sa APEC. No? Pero ining pagluluko sa mga tao. So ini, madali mong baga magtalamay rin. Si Mayor ang rason. Pero mo yan. Okay. Henry, Apa. aram ka ng mga tao. Pag nagbagyo Henry, kitang doon naguhulay Henry. Aram mo yan. Yeah. Tapos na mga taga-Legazpi. Taga-ibang lugar, nag-aapod sa kuya. Kami man Mayor, pailawan mo. Kung naroon duman mo, Rolly. Yung Henry. So, Typhoon Rolly. Mga Typhoon ta. Diba? In just 3 days, pipailawan ta ang Legazpi. Ingo ako magkailaw. Diba? Di ko talaga bibayaan ang APEC. Opo. Kasi kay Puan magkailaw kita. Yan ang kurang ko pirmihan mga taga-Legazpi. Okay. Mayor, salamat na maray po sa oras mo sa DCGB Tabi. Ingat ka mo, Pirmi. Salamat, Tabi, Henry. Sa mga kababayan ta, sana mga tugang ati-ati doon tayo ning Perilian. This is a democratic process or exercise, Henry. Sana magpili kita. Na ako, Tabi, whatever happened in this election, I observe our city. Yeah. Salamat, Tabi, Henry. Thank you so much. Mga tugang, iyan po ang reaksyon kan sa tuyang alkalde may kinaraman sa mga issues na nagluluwasan dyan po sa palibot. May kinaraman. Inimot, politika talaga. Mainit ang sitwasyon sa satuya na kapalibutan.